Kami po sa lahat ng natulong po sa mga taga Batangas. Maraming po salamat sa inyo. Pagpalain po kayo ng Panginoon Diyos. Sana po marami pa pong katulad ninyo. Hikahos ang pamumuhay ng mga tao sa evacuation center na lumikas sa kanilang mga bahay dahil sa pagsabog ng Bulkang Taal. May mga relief goods nga na dumarating sa kanila pero hindi ito sasapat sa mahabang panahon ng kanilang pananatili sa mga evacuation center. Ang mga apektado ng pagputok ng bulkan, patuloy ang panawagan na huwag magsawa ang mga tao ng pagtulong sa kanila. Ang bayan ng Calaka na hindi kasama sa 14-kilometer high-risk zone ng PBOX ang isa sa mga bayan sa Batangas na pinagdalhan sa mga nagsilikas ng mga Batanggenyo. Isa ang Inquirer Group of Companies na nanawagan sa iba't ibang sektor ng tulong para sa mga biktima ng pagputok ng bulkan. Ang mga tao na nakabasa, nakarinig at nakapanood ng panawagan ng IGC sa iba't ibang media platform ay nagpadala ng kanilang tulong. Kaya naman, ang mga nalikaw na donasyon muling dinala sa mga bakwit. On behalf of Inquirer Foundation and the Inquirer Group of Companies, nandito po kami para tumulong sa inyo. At maraming salamat po. Hindi po namin maiabot ang tulong na ito kung wala po yung mga readers natin. Mga pagkain, tubig, kumot at banig ang dalang tulong ng Inquirer Group of Companies Foundation sa Lumbang na Calzada Elementary School at sa Baclas Elementary School. Kwento sa amin ni Mylene Ortiz na taga Agoncillo, Batangas, noong lumikas sila, ang nadala lamang nilang gamit ay kung ano ang kanilang madampot dahil sa pagmamadali. Hindi naman maitago ng mga lumikas na residente ang kanilang kagalakan dahil sa mga tulong na natatanggap. Ay marami naman po naitulong po sa amin. Sa mga pagkain po, kung tutusin po, hindi na po namin maubos. Tapos po yung mga banig po, may mga kanya-kanya po mga nadating na tulong. Marami po nadating na tulong po dito sa amin. Bukod sa mga pagkain, ay may mga damit din ang ibinibigay sa kanila. Pero sabi nito, nag-iipon sila ng tubig kapag gabi upang magamit sa paglalaba. Si Nanay Ana Villa Vicencio naman ng Lemery, Batangas na nasa evacuation center, naiinip na at gusto nang umuwi sa kanilang lugar. Iniisip daw niya ang kanilang bahay at hayop na naiwan. Binibisita lamang anya ito ng kanyang mga anak araw-araw. Naiisip naman, hindi kami mga gamit sa aming mga hayop. Si Salvi Gaibano naman ng bayan ng Agoncillo na may 8 anak, patuloy ang paghingi ng tulong. Ako po yung humingi ng tulong sa kanila. Sana po matulungan po nila kami kasi hindi ko ho alam na kung saan ko ho dadalhin yung mga anak ko. Sabi ko, sana po kayo na lang po sana ang bahala na sa amin kasi wala po talaga akong ibang lugar na pwede ko pong lapitan. Wala akong ibang tao mapupuntahan. Sana nga po meron pong magbigay sa amin ng tirahan. Para po, kasi wala naman din, kung may magbibigay po sa amin ng pampabahay, wala na naman po rin magagawa. Wala naman siyang katulong sa buhay dahil ang kanyang asawa ilang taon na nakakulong dahil sa kasong panggagahasa na ibinibintang dito. Lubos naman ang pasasalamat nito sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa kanilang mga bakwit. Sa ginawang relief operations ng Inquirer Group, nasa 300 pamilya ang nabigyan ng ayuda. Erwin Aquilon, Radyo Inquirer na binabenta, bayang nagtatanong, mamamayang nag-uusisa.